Ang sampung Master Plan ng Philippine Army ay nakatuon sa tuluyang pagbabago mula sa tradisyonal na puwersang panlupatungo sa isang makabago, mabilis kumulos, at teknolohiyang nakasandig na hakbo na kayang harapin ang perhong panlub at panlabas na banta. Sa susunod na dekada, ang pangunahing layunin ay hindi lamang pagdagdag ng armas kundi ang kabuang pag-unlad ng kakayahan ng sundalo, sistema, estratehiya, at agnayan sa ibang sanggay ng sandatahang lakas. Ang direksiyong ito ay nakabite sa konsepto na ang modernong digman ay hindi na lamang nakasalalay sa lakas ng tao kundi sa bilis ng impormasyon, coordination, at teknolohiya. Anang bahagi ng plano ang pagpapalakas ng kakayahang pangdepensa ng teritoryo. Sa lubing 10 taon, mas paigtingin ang kakayahan ng hakbo na bantayan at protektahan ang mahahalagang lugar sa bansa tulad ng mga baybayin, kabundukan, at mga estratehikong pasilidad. Ibig sabihin nito ay mas mayos na paglalagay ng mga unit sa iba at ibang rehayan, mas may husay na mobility, at mas mabilis na deployment kung kinikailangan. Ang hakbo ay inasahan magiging mas handa sa anumang biglang krisis, sakuna man o banta sa seguridad. Kasunod nito ang modernization ng kagamitan. Sa halap na amesa sa luma at mabigal na sistema, ang plano ay magtutulak sa paghahoing mas makabigang sasakyan milita, mas protektadong armored vehicles, at mas efficienting kagamitan para sa komunikasyon. Mahalaga ang secure at mabilis na komunikasyon upang maging epektibo ang operasyon. Sa bagong dekada, ang bawat unit ay layuning magkaroon ng mas malinaw na agnayan sa command centers upang ang mga decision ay may pasa agad mula sa leader patungo sa mga sundalo sa lupa. Kabilang din sa plano ang pagpapalawak ng kakayahang pang-artillery at fire support. Hindi ito nanggandahalagan ng agresibong postura kundi kakayahan magbigay ng suporta sa mga tropa kung kinikailangan. Sa modernong panahon, mahalaga ang precision kaysa dami. Kaya't mas tututukan ang mga sistemang may mas mayos na target acquisition at mas kontroladong paggamit ng lakas upang maiwasan ang hindi kinikailangang pinsala. Isang malaking bahagi ng 10 plano ay ang digital transformation. Ang Philippine Army ay antayanting lilipat sa paggamit ng mas maraming digital tools para sa logistics, intelligence, at planning. Sa pamamagitan ng data systems, mas madaling masasubaybayan ang galaw ng kagamitan, supply, at tauhan. Ang resulta nito ay mas mabilis na pagtyagan at mas konting pagantala sa operasyon. Ang impormasyon ay magiging pangunahing sandata, at ang kakayahang magprosiso nito nang mabilis ang magbibigay ng kalamangan. Hindi rin kalalimutin ang kahalagahan ng sundalo bilang tao. Ang pagsasanay ay isaseos upang umangkap sa makabigang banta. Mas bibigyang dayan ang urban operations, disaster response, at joint operations kasama ang Navy at Air Force. Ang mga sundalo ay sasanayin hindi lamang sa labanan kundi pati sa paggamit ng makabigang kagamitan at teknolohiya. Ang layunin ay makabyo ng sundalang may disiplina, kalaman, at kakayahang umangkap sa iba at ibang sitwasyon. Kasama sa plano ang pagpapabuti ng reservist system. Sa susunod na 10 taon, mas paigtingin ang papel ng mga reservist bilang dagdag na lakas sa panahon ng pangangailangan. Sila ay bibigyan ng mas mayos na pagsasanay at integration sa regular forces upang kung kinikailangan, handa silang tumulong agad. Ito ay mahalaga lalo na sa mga sakuna kung saan kailangan ang malawaking manpower. Ang logistics at supply ay isa pang pundasyon ng plano. Kahit gaano kalakas ang hakbo, kung kulang sa supply ay hindi ito magiging epektibo. Kaya't paigtingin ang mga sistema ng imbakan, transportasyon, at maintenance. Ang layunin ay masigurong laging handa ang kagamitan at hindi napipabayaan. Ang preventive maintenance ay magiging pangunahing polisiya upang maiwasan ang pagkasira ng mga mahalagang asset. Mahalaga rin ang pakikipag-ugnayan sa mga kalyado. Sa lubing dekada, inasahang mas dadami ang joint exercises at pagsasanay kasama ang ibang bansa. Ang layunin nito ay hindi lamang pagpapakita ng lakas kundi pagpapalitan ng kalaman at karanasan. Sa ganitong paraan,
ang Philippine Army ay natututo ing makabigang pamamaraan habang pinipakita rin ang kakayahan nito sa pandaigdigang antas. Ang humanitarian assistance at disaster response ay maninatiling mahalagang tungkulin. Dahil ang Pilipinas ay madalas taman ing bagyo, lindol, at iba pang sakuna, ang hakbo ay patuloy na huhubugin upang maging mabilis na responder. Sa sampang taon, mas maraming kagamitan para sa rescue operations, engineering support, at medical assistance ang ilalayan. Ipinapakita nito na ang hakbo ay hindi lamang para sa digman kundi para sa serbisyo sa mamamayan. Ang moral at kapakanan ing sundalo ay bibigyang halaga rin. Ang mas mayos na tirahan, benepisyo, at serbisyong pangkalusigan ay bahagi ing panmatikalang plano. Ang isang sandalang may mayos na kaligayan ay mas handang gumanap ing tungkulin. Kahit ang modernization ay hindi lang sa armas kundi pati sa kalidad ing buhay ing mga tauhan. Sa kabuuan, ang sampang Master Plan ing Philippine Army ay isang hakbang tungo sa balancing puwersa, may kakayahang magdepensa, tumigan sa sakuna, at makipagtulungan sa iba. Ito ay hindi lamang pagpapalakas ing sandata kundi pagpapalakas ing sistema, tao, at pananaw. Sa pagtatapos ing dekada, ang layunin ay isang hakbang mas mabilis, mas matalino, at mas handang harapin ang anumang hamon ing makabigang panahon habang patuloy na nagsisilbi sa bayan at mamamayan.